Alright guys, ito na ang ating final product, ang kinamatisang baka. Napakabango at napakasarap na siguradong magugustuhan nyo. Then ang lahat ng recipe ay ilalagay ko sa description box at napakadali lang. Thanks for watching and please like and subscribe. Kinamatisang baka made by Herbert Sofia. Thanks for watching. Good day guys! Ngayong araw na to magluluto tayo ng kinamatisang baka. So ang mga ingredients na kailangan natin is very simple. Like definitely kailangan natin ng tomato, kailangan natin ng string beans o sitaw, kailangan natin ng garlic, onion, and kailangan natin ng Chinese cabbage or kung merong available na pechay or pak choy, pwede rin gamitin. And definitely hindi mawawala ang baka. Pwedeng gamitin yung tenderloin or chuck or neck or yung sa hita niya. So ito ang mga ingredients para sa kinamatisang baka. Napakasimple at panoorin nyo kung paano gumawa ng napakasimple at napakasarap na kinamatisang baka. Okay? Ayan. Sisimulan na natin ang pagluto. Unang-unang gagawin, kailangan muna natin pakuluan ang baka para makuha natin yung sabaw niya. Kasi ilalagay natin yon mamaya sa mga gulay na to para mas malasa. So tara, umpisa na natin. Alright, nag-start na ako magpakulo ng tubig. So nilagyan ko lang siya ng konting asin. Then, itong baka, ililipat natin dito o ilalagay natin dito para kumulo at lumambot. Yan. Umpisahan na natin ang pagpalambot ng baka. Yan. Kumukulo na ang tubig o mainit na. Kasi kailangan natin yung sabaw para mas lumasa. So alright guys, so yung baka na ginamit ko is 1.5 kilo. So ngayon nilagay ko na sa warm water and hayaan kong kumulo para makuha natin ang beef stock later. And then para palambutin ang baka. Alright, on the other pot naman, gagamit our kawali, pwede kayong gumamit kawali. Other side, sisimulan naman natin ang pag-saute ng mga gulay. So, like 2 tablespoon ng oil, cooking oil. Yan. Then let's add our garlic. Igigisa lang natin to para mas lumasa. Hayaan natin mag brown color para mas flavorful ang oil at ang garlic. Alright, kapag brown na yung garlic, we can add our white onion. Napakadali lang. Gigisahin lang ulit. Yan guys, medyo nag-sweat na yung onion natin at ang garlic. Medyo nag-brown na. So, next thing to do, i-add na natin yung tomato natin.
Halo lang ulit. Kailangan mag-isa natin mabuti para na siya maging paste. Yan ang magpapasarap ng kinamatisang baka. Lalaksan natin ang temperature para mabilis siyang malata o mag-isa. And dito na sa kabila, yan, pinapakulo natin ng baka para lumambot. At gagamitin natin yung stock o yung tubig niya para ilipat dito mamaya. And guys, haluin nyo lang mabuti para hindi masunog ang ilalim o ang kamatis. Yan, kailangan maging paste na siya sa pag-isa. Yan. Yan. Yung flavor niya, yung nasa ilalim, it will add flavor sa pag-impla natin ng ating kinamatisang baka. Then, kapag nagpakulo kayo ng baka, may mga lalabas na ganitong mga itim-itim. Kailangan itong tanggalin. Ayan. Scum. Scum ang tawag siya. Tanggalin nyo lang. Dito tayo sa kabila habang hinahalo natin. So alright guys, ito na yung hinahabol natin na consistency. So parang paste na siya. So kailangan na natin itong iwanan muna for a minute or hanggang sa lumambot ang ating baka. Okay? Yan ang kailangan natin ma-reach. Yan guys, after 30 minutes, kumukulo na yung baka natin na may sabaw. Then tilagyan natin ng asin. Then lalagyan natin ng laurel, dahon ng laurel or bay leaf. Then aluin nyo lang para matanggal ang langsa. Pwede rin lagyan nyo ng ginger para dumagdag sa flavor. Yan, yan na kailangan natin. Itong beef stock na to. Yan. Then, yan na. After 40 minutes na, total 40 minutes, malambot na tong baka natin. Yan. Siguradong malasa at mabango yung sabaw natin. Yan. So ngayon, pwede na natin to i-transfer dito sa kabila kung nasaan yung kamatis para dumiretso ang paglambot ng baka natin. Alright guys, diretso na tayo. Ngayon na malambot na yung kamatis, bawang at sibuyas, pwede na natin i-transfer yung beef na pinalambot natin. Ayan. Lalo-lalo na yung sabaw, isama natin. Kasi yun na magpapasarap. Ayan. Ayan. Yes. Yan o, malambot na siya. Ang bango. Napakabango. Yan na guys. Ngayon pinagsama na natin yung baka at ang kamatis. Haluin lang mabuti at idiretso ang pagpalambot ng baka. Yan. Ang sarap. Gulay pa lang. Then mamaya-maya titimpla natin ng asin, paminta para ma-finalize na natin ang lasa. Then yung sabaw,
kailangan natin to. So hayaan nyo lang nandito para kapag ka ito medyo naging dry na, kasi hayaan lang natin na mag-simmer, so pwede natin dagdagan ng sabaw galing dito. Ito ng baka. Alright guys, ito, nilipat ko na lahat ng baka dito. Dito yung kamatis, sibuyas, bawang, at yung bay leaf sinama ko na rin. And then sa other side, yung pinagpakuluan natin ng baka. Yan, just keep it boiling. Bakit? Para idagdag natin dito sa baka natin at para masabaw siya. Yan. Yes. Yan. So hayaan nyo lang kumulo. Sigurado mamaya idadagdag natin dito more flavor and more tender na yung baka at final natin ang lasa. Alright, after 30 minutes ng pag-simmer natin, yan, lalagyan na natin ngayon ng asin at paminta para lumasa. Okay, start tayo sa 1 teaspoon. Yan. And paminta, gagamitan natin ng shaker. So ayan na guys, almost 1 hour na tayo nagsisimmer in a low temperature. Ngayon, dadagdagan ko ng pampadagdag ng yumminess. So fish sauce, mga 2 tablespoon ng fish sauce. Yan, okay na yan. Yan, haluin mo lang. Then, hayaan mo mag-simmer pa for 10 minutes more bago natin i-add ang mga gulay natin. Alright guys, boiling na 10 minutes. Total 50 minutes na nagbo-boil. And definitely, malambot na yung baka natin. Then, pwede na natin i-add mga gulay. So, tinimplahan natin ito ng paminta at asin at patis. So, let's taste muna bago natin i-add ang mga gulay. Yan. Ang bango niya. Super yummy. And ang bango. Ang sarap. Ang sarap ng baka. Okay. Let's add na yung mga gulay. So, pwede na natin i-add yung ating string beans or sitaw. Yan. Yan. Then, ang ating Chinese cabbage. Yan. Ang ating Chinese cabbage, pwede na i-dagdag. Yan. Yan. Then, haluin lang. And continue simmering for 5 more minutes. And ready na to. Alright guys, eto na ang final na ginawa nating kinamatisang baka na dinagdagan natin ng Chinese cabbage at string beans. So ngayon, ipaplato na natin para makita natin at malasahan ang sarap ng kinamatisang baka. Alright guys, ito na ang ating final product, ang kinamatisang baka. Napakabango at napakasarap na siguradong magugustuhan nyo. Then, ang lahat ng recipe ay ilalagay ko sa description box. At napakadali lang. Thanks for watching. And please like and subscribe. Kinamatisang baka made by Herbert Sofia.
Good day guys, I'm Herbert and you are watching my YouTube channel again. And today, meron kaming ginagawang activity dito sa area namin o sa harap ng bahay namin. And today is like negative 14, so napakalamig. And we decided to make yesterday some colored ice water made from old used carton boxes. So ipapakita ko sa inyo how we do it. And also gumagamit ng boxes ng milk and some food coloring kaya para safety sa environment. Then otherwise maganda ang kinalabasan, and then we made some shapes and different kinds of sizes like this from used carton ng milk. So nilagyan namin ng tubig, then we put some food coloring and we keep it outside sa dito sa park namin sa gitna. Then the following day, sobra ng tigas niya. Pwede nang pang-inom or pang halo-halo. Anything that you can do for this ice, no? Solid as hard. Negative 14. Ganito mangyayari pag naglagay ka ng tubig sa labas ng bahay nyo. Cool.